Is. Tapos, nagpatingin kayo sa albularyo. Anong sabi sa kanya? Ano bang tawas? O, magagamot pa rin. Anong sabi nila? Pag tinatawas nila ako, sabi nila, meron daw yung kapre na natutuwa sa akin. Kasi diabetes ka, di ba? Ang pinapagamot mo, ito sinimentohan to, sabi mo kanina. Ilan taon na yung nasimentohan? 3 weeks? 3 years na. Pero, inano ko na tinik ko yan, may tumutulong, di ba? Kaya nahirapan idikit. Pero ngayon, ang wala sa'yo, yung balancer. Pag sinabi yung balancer, yung paglalakad. Kung minsan, pag lumalakad ako, okay siya. Pag minsan, Hindi. Yun ang gusto mo, yung tuloy-tuloy lang. Walang paminsan-minsan. Walang paminsan. Bali, ilang taon na lahat yung sakit mo? Huwag mo na sabihin diabetes kasi pang-physical yun eh. Yung lakad mo, ilang buwan na hindi ka nakakalakad maayos. Ay, simula nung ano po, yung ma-aksidente ako. Mga ilang taon na yun? 3 years na. Sige tayo. Try na muna natin. Lakad. Makapal po yung ano ko nito. Makapal. Ganyan lang. Opo. Ganyan ka lang. Mabigat siya. Opo. Hindi ka makalakad ng mabilis. Hindi po. O sige, balik na. Mamaya na natin. Fake natin. O mamaya na. Kaya lang, Chard. Apoy mo muna siya. Ganyan lang ang lakad mo. Tingnan natin. Pause. Stop. Okay. Okay na. 1 minutes na lang. Kailangan natin matapos sa take. Okay na yan? 1 minutes. Tama, ulitin ko ha. Totoo sinasabi na magtatawas nyo. Agree ako. Kilala naman ako sa Facebook page, sa YouTube channel pag totoo. Totoong kapre ito. Dalawa ito. Isang maligno at isang kapre. Ito, hindi ito sa bahay nyo. Sa paligid lang ng dadaanan ng bahay nyo. Hindi siya sentro sa bahay nyo. Nasa paligid lang siya. Kunyari ito, bahay namin. Parang nandiyan siya sa may paligid lang. Meron pong sa kabilang bahay namin. Kasi po doon kami tumatapos sa terrace eh. Tama, Sa Terry. kabila po, may puno ng ano doon. May mangga, may puno ng... Kung ano-ano klaseng puno po yun. Tama naman sinabi niya, kaso hindi matanggal kasi mataas ang laki nito. Yan na, malapit na. Sumandal ka, tatapusin mo kalaban mo. Madali lang ito. Magtiwala ka lang kay Yeso Cristo. Amen. Sa pangalan ni Yeso Cristo, sa pangalan ni Jesus, yung masamang espiritu, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Di lang mata. Amen. Huwag mo patang chart. Saglit lang. Inom. Maka-check natin yan. Tingnan natin. 3 years mo sakit yan, ha? Sige. Pukpukin mo yung ba mo. Sabi mo in Jesus' name. Puro mo. Ano pinag-iba? Nawala po. O, di ba? Nawala yung bigat. Totoo naman sinabi na magtatawas mo. Maraming salamat sa nagtawas nito. Babae siya, lalaki. Babae po. Maraming salamat. Agree naman ako sa nagtawas sa kanya. Lakad. Bago natin alamin. Ano pinag-iba? Bilis-bilisan mo kung ano pinag-iba. Medyo mabigat na lang po. Mabigat na lang sa alignment na lang, no? Nakita mo na kuya? Harap na dito. Kanina, ika-ika siya. Kanina, ika-ika ka, di ba? Continue natin. Nagbago na yung buhay niya. Ay, buhay niya. Ay, mukha niya. Okay. Alignment naman na yun natin ngayon kasi 3 years siyang pinapahirap ng maligno at saka kapre. Taga saan kayo, kuya? Porak. Isa lang ang gagamot ang pinuntahan nyo. Meron din po kaming kaibigan na nagtatawa sa kanya. Kaya sino yung nagsabi ng kaibigan mo o yung ibang tao? Yung babae pong nanawa sa kanya. Pero yung lalaki po kasi, sinasabi din sa kanya yung normal na talagang natutuwa sa kanya. Yun lang po yung sinasabi. Pero yung babae po, talagang sinasabi niya, may ano siya, meron nakikipagkaibigan na tigbalang, bakla, ganyan, tapos may kapre. Walang bakla. Pero totoo may baklang tikbalang. Pero wala. Ang lumalabas sa kanya, maligno lang talaga at saka kapre. Maligno yung naano mo tayo, kaya na talagang nasaktan mo. Ay, Lalagnatin ka muna. lalagnatin mo na Ibig yan. sabihin, pag nilagnat ka, gusto ka niyang patayin. Pero siya po, na pinaglalaman siya. Pinaglalaruan lang yan. Hindi pa tagaw as in na pumapasok. Kasi kung pumasok yan, lalaban yan. Mawala ng malay yan. Yung nilalagnat siya, Oh, lalaban yan sa akin.
Hindi niya alam ang ginagawa niya. Yung asawa mo, hindi niya alam ang ginagawa. Kahit tanungin mo siya, pag tinanong ko yan, anong pangalan niya, hindi niya alam. Pero bago ko siya papakitin, sasabihin ko muna, 3 lang ang tanong ko, kilala mo si Kristo? Oo, yun ang sagot mo. Pangalawang tanong ko, anong pangalan mo? Dapat mabanggit niya. Nasaan ka ngayon? Asas ko mo. Tapos sino kasama mo? Natural, ikaw asawa. Ano pangalan niya? Pag hindi niya sinasagot yung tanong natin, hindi yun ang asawa mo. Siyempre, hindi niya kilala si Kristo. Sarap, Nay. Oh, sino ba si Kristo? Sa tanong ko. Dapat masabi niyang Panginoon natin. O kaya Panginoon namin. Panginoon. Okay. Nagbago na nga yung mukha ng asawa mo, hindi mo napansin. Kanina maitim yung asawa niyan. Ano yung tsura ng asawa mo kanina? Medyo maitim ko. Maitim yung mukha. Para ka nga mas, lola. Doon tayo. Oo, lola ka. Nagbago na yung mukha mo. O, ayan na, bumibilis na yung lakad niya. Kunti alam niyo, adjust yung singit niyo. Dikit na dikit yung singit, to. Walang clearance, to. Kung hips, adjust pa yan. Kita mo, cleansing is 59. Konti lang. Konti. O, sige. May opera yung bakal, yung niya, huwag kami ng buo yan. Ay, hindi, may yan. May crack. Oo. Dati. Yung banda dyan. Doon mo siya hawakan sa, yan. Hinga. Hinganay. Nay. Nay. Yan. Nagbago yung lakas ng asawa mo. Pakaramdam ko. Nay. Hinga. Isa pa. Okay. Relax lang, Nay. Sarap, Nay. Ano nagbago na sa'yo? Hinga. Diba nagtutunugan na? Sige. Push. Meron. Meron. Ito hindi. Meron to, may bukol. Yan yung dyan niya. Push mong makinig. Sige. Push. Push. Meron. Sarap. Push. Sige, push. Yun. Tumunog na, di ba? Talsik ka na. Hanggang paharap dun. Pansit ka na. Pagpapansit ka na, magaling ka na eh. Taga-pora ka lang pala eh. Yun yung Mag-spaghetti ka pa. kasi yung Ibo kami pamot eh. Ibo ka. Ganyan. Ano pinakaiba? okay na. Di ba? Nabubuka na ng asawa, no? Di ba? Kanina kasi nakadikit para Nakakatawa na po siya. para siyang penguin kanina eh. Tingnan mo, pumupati na yung pangina, di ba? Ang Oo. ganito. Oh, di ba? Kasi may maligno yung kapre. Totoo naman yung sinasabi ng mga tatas mo. Yung paa, iba sa Pag paningin. iba na yung pakiramdam ko, sabi ko sa kanya, pagtawas mo. Kaya kanina, malig mo. Sabi niya, nandyan na naman yung kaibigan mo. Ngayon, wala ka ng kaibigan. Pinatay ko na lahat. Andyan na naman yung kaibigan Sige. mo. Sabi niya. Harap ka sa kanya. Oo, ganun lang. Pasok. Yung hips siya, hips. Na? Hips dito lang. Sige. Ganun mo na lang. Yan. Baliktad. Hindi, baliktad. Tapos, Di masakit, Nay? hawakan mo to, full body. Ito yung ikot mo. Tapos, i-adjust mo. Yan. Okay. Huwag may laban, Nay. Sige. Tulak lang. Relax. Yan. Masarap. Umaba yung uso mo. Pansit yan. Yung hips. Baliktad. Cut. Sus, ginawa ko, Nay. Kanan pa naman ang... Yan. Ikot mo. Saan mo papunta? Ito, pag ganun. Yan, papasok doon. Papasok ba? Oo, yan. Okay. Yan. Tumutunog ba? Di ba? Ngayon, ibuka mo yung paa mo ngayon. Ngayon, iangat mo, isa-isa. Isa-isa lang. Ano pinakaiba? Tapos na. O, di ba? Nakita mo, sir? O, di ba? Kahit matanggal natin yung kapre dyan at saka yung malignong sinabi doon sa tawas, totoo naman talaga yon. Pero, hindi pa rin siya makakalakad. Namamaga. Wala na yan, Nay. Wala na yun sa maligno ngayon. Tapos yung ugat ng dugo mo, hindi gumagana sa hips mo, sarado. Yung dugo mo doon, hindi gumagana. Yun ang sakit ng babae kanina nakahiga. Oh. Hindi namin mapwersa. Di ba ikaw napwersa namin? Dapat ganyan gagawin doon. Di ba, lumiyak siya ng umiyak. Gusto kong bumalik. Sa aking paniniwala po. Oh, sige, lakad. Sige, lakad para generas. Anong pinag-iba? Oh, nakita mo sir, bumuka ng paa niya. Oh, di ba abanti ka? Abanti! Oh, nakita mo, may clearance na. Bitaw mo, lakad. Anong pinag-iba? Okay na po. Nadidikit mo na yung paa mo sa lupa. Opo. Oh, narinig mo na. Ano masasabi mo kay Papa Jesus? Isang gamutan lang yan. Salamat po. 3 years. Ano ngayon? If May May 4. May 4, 2023. Oh, di ba? 3 years ka nagtiis sa kapre at maligno. Totoo naman sinasabi. Kaso meron kang depresya sa hips. Kaya ang lakad mo, piki.
Penguin. Po nung nadulas. Oh, nadulas ka, di ba? Kaya ka nilagyan ng semento sa paa. Ito, tapos Oo. bumagsak to. Oh, di ba? Yung penguin. Kahit matanggal natin yung maligno, tapo na. Kahit matanggal yung maligno, kahit matanggal yung kapre, hindi pa rin gagana. O gagang pakiramdam mo, pero hindi pa rin gagana kasi pilipit yung pigi. Pigi niya. Yung hips niya rito. Okay na. O, paalam ka na sa vlog mo. 10 minutes din to. Bye-bye. Salamat po. Wala na tong cut-cut. Upload na to, diretsuhan. Maraming salamat po. Oh, sige. Maraming salamat din. Salamat po, Apo. Okay, sa'yo. Okay, okay na. Papa Jesus, thank you po. Oh, thank you. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Hmm.